Timbog ang isang 20 anyos na tomboy matapos na makuhanan ng ilegal na droga sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa Zone 5, Barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur, alas 5:51 ng hapon nitong Lunes, Agosto 25. Kinilala ang sospek bilang si alias Dugong, walang trabaho at residente ng nasabing lugar, habang kinilala naman ang nakatakas na kinakasama nitong si alias Rom, residente ng Barangay Inapatan, parehong bayan. Nakuha mula sa posisyon ng sospek ang 2 pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 15 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Nung nagpalitan na nung items at nung pera at nung nagdeklara na yung ating pusher buyer na buy-bust operation, doon na po biglang tumaripas ng takbo itong live-in partner ng kasama, and yun na nga po, nakatakas po. Batay sa ulat, matagal na ring minamanmana ng pulisya ang sospek dahil sa illegal nitong gawain. Patuloy naman na pinaghahanap ng otoridad ang live-in partner nito. Ito pong living partner ni alias Dugong is ongoing po ang ating manhunt charge operation. Pero po sa pag-file po ng kaso, isinama po natin na file ng kaso itong kanyang ka-living partner kasi identified naman po natin kung sino siya. So finailan din po sa kaso para po ma-issuehan siya ng warrant of arrest ng korte para po mas formal ang ating pagsagawa ng manhunt operation. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya pa ng Nabua Municipal Police Station ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.